welcome back dito sa ating another video lesson. In today's video, we're going to talk about variation. Pero syempre, focus muna tayo doon sa first two. Then, remind ko lang kayo na meron tayong 4 types of variation. So, meron tayong direct, inverse, joint, and combine. Pero focus muna tayo doon sa first two. So, bali dito, meron tayong direct and inverse variation. For today's objective, we're going to differentiate direct from inverse variation and vice versa. Then, we're going to solve problems involving direct and inverse variation. Ayan. Then, remind ko kayo na meron tayo itong 3 important steps. So, the first one, meron tayong translate statement into an equation, then find the constant, then find the missing value. So, ito yung 3 important or the most important steps. Bali dito, meron akong dalawang example. So, yung first example natin dito, mag-focus muna tayo kay direct. And i-remind ko lang yung definition ng direct. So, from that definition, makakabuo o makaform tayo ng formula or equation. So, the definition na direct, so meron tayo dyan y is directly proportional to x in where the k is a non-zero constant. So, bali dyan, meron tayo y is equal to k times x. Kaya, so bali ito yung magiging formula or equation natin kay direct. Ulitin ko lang ha, yung k natin dito, ito yung tinatawag natin constant of variation or constant of proportionality. So, ibig sabihin, yung k na yan, hindi yan pwede mabago, hindi kayo pwede gumamit na kahit anong variable dyan. Pero dito, yung y and x, so pwede ito mabago kahit anong variable from a to z malibang kay k. Kasi nga yung k na yon para yung kay constant of variation or proportionality. Ayan. So ngayon, try natin yung example number 1. So the first example, if a varies directly as the fourth root of b and a is equal to 48 when b is equal to 256, then find a when b is equal to 625. So 625 ba na? 625. Okay. So first step tayo. We're going to translate the statement into an equation. So sir, ano po ba yun? So siyempre, ito yung first part dito sa problem natin. So itong statement, ayan, oops, hanggang dyan. Kasi dito, madali lang naman to, nakaseparate naman siya ng semicolon o ng comma o kaya ng point. So from that point, malalaman nyo kung ano nga ba, kung saan nga ba kayo tihit to. Ayan. So yung first natin gagawin, itong statement na to, gagawin natin siya equation. Ayan. So, bali meron tayo dyan A. Ayan. Varies directly as the fourth root of B. So, meron tayong A. So, fourth root, ayan, natandaan na. So, sir, paano nyo nga ba malalaman, paano nga ba namin malalaman kung yung isa po ay exponent o yung isa po ay may radical? So, pag siya exponent, meron niyang tinatawag o meron niyang word na power. Pag siya naman ay may root o may radical, so ibig sabihin, meron siyang keyword na root. So yung case dito, meron tayong fourth root. So ibig sabihin, meron tayong fourth root, ayan, fourth root of b. Ayan. So bali dyan, sa statement na yan, ito yung ating equation. Okay, so next tayo. We're going to find the constant. So gagamitin natin ito equation natin. So next tayo. Meron tayong n a is equal to 48 when b is equal to 256. And dito, i-remind ko lang kayo na as much as possible, gumamit kayo ng calculator para mas madali nyo mas-solve yung given problem. So start tayo. Ang a daw is 48, ayan, is equal to k. So fourth root, ayan, ang b natin is 256. Tandaan na, huwag na huwag yung babaguhin yung nandito sa inyong equation. Kasi baka mamaya yung case dito, mawala na yung fourth root, naging 256 na lang. So mali yun. Kasi ito yung susunod nating pattern. Ang ginawa lang natin, nag-substitute lang tayo, pinalitan lang natin yung A and B. Yun ang yung ginawa natin. Okay, so next tayo. So meron tayong 48 is equal to K. So using your calculator, ano yung fourth power ng 256? Ayan ha, using your calculator, ano yung fourth power ng 256. So, bali, meron tayo dyan 4. Ayan. So, next tayo. Para makita yung k o yung constant, so divide both sides by 4.
Ayan. So, bali dito, ang K natin is equal to, so 48 divide mo by 4. So, bali meron tayo dyan 12. Ayan. Okay, so ito yung second step. So, next tayo, the last step. So, find the missing value. And dito, ang missing value, so find 8 when B is equal to 6 to 5. So, gagamitin pa natin yung original. Yung equation natin, gagamitin pa rin natin. So, meron tayo dyan A, M, fourth power of B. So, A ang hinahanap is equal to K. So, fourth power of, wait lang. So, remind ko lang kayo na yung K dito sa pangalawa natin, so hinanap natin yan, ibig sabihin, gagamitin natin yan dito sa last step. So, yung case dito, yung K na to, mapapalitan natin yan mamaya. Okay. So, ang P natin is 6 to 5. Ayan. Then, yung K na to, so gagamitin natin to. So, bali meron tayo ditong 12. Then, times 4th root ng 6 to 5. Ayan. Okay. So, next tayo. So, meron tayong 12. So, ang 4th root ng 6 to 5 using your calculator. So, 6 to 5, meron tayong 5. Ayan. Then, for the last one, ang P natin, so 12 times 5, so bali dyan, meron tayong 60. So, the final answer is 60. Ayan. Okay. So, kung medyo nalilito, pwede naman balikan. Okay. So, next example tayo, example number 2. So, the second example, meron tayo ditong the number of foods, F, is directly proportional to the cube of the number of people, P. And there are 108 of foods for 3 people. So, how many people are there when there are 864 foods? So, ayan. I-remind ko lang kayo na kung gusto nyo tanggalin yung power, ito kung gusto nyo tanggalin yung power, for example, yung 4, so kailangan nyo din ng 4th root. Kung gusto nyo naman tanggalin yung root, kailangan nyo ng power. So, sila yung magtatanggalan dito o sila yung kailangan nyo para mas madali nyo siya masok. So, makikita nyo yun dito. Ayan. So, try natin. So, the first step, translate the statement into an equation. So, bali dyan, meron tayong the number of foods. So, F is equal, so directly proportional. So, meron tayong A, ayan, to the cube. Ayan cube. So, dito, walang sinabing power, wala rin sinabing root. So, pag ganito yung case, ang nakalagay lang dyan is squared or cube, automatic siya ay exponent or siya ay power. Okay so remind ko lang. Yung root, ayan, masasabi natin na siya ay radical, pero pag nakalagay lang is squared or cube or power, so isa lang yun, automatic siya ay exponent. So, meron tayong cube of the number of people, P. So, meron tayong P cube. Yan. So, bali dito, ito yung ating equation. Okay, so next tayo, number 2. So, yung example number, yung the second step, so bali dyan, meron tayong, and there are 108 of foods for 3 people. So, ang foods daw natin is 108, ayan, K, then for 3 people. So, meron tayong 3 raised to 3. Ayan. So, hanapin natin yung constant. So, 108 is equal to 8 times. So, hindi yan 3 times 3, kundi siya ay 3 raised to 3. Ayan. So, bali dyan, meron tayong 27. Then, para makita yung A, so divide both sides by 27. Ayan. So, ang A natin is equal to, so 108 divide 27. So, bali meron tayo 4. Okay, so doon tayo ngayon sa ating last step. So for the last step, find the missing value. At dito, so how many people are there when there are 864 foods? So ang hinahanap natin yung P. Ulitin ko lang ang hinahanap natin yung P. Okay, so bali dyan, meron tayo dyan 864 na foods. Ayan. Then, ito yung equation natin yung K natin, so, sige.
So, isusulat ko muna yung equation natin para di tayo malito. Ayan. So, for the last one, meron tayong 864 na fruits. Then, yung A natin ay 4. So, ang hinahanap natin ay P. Tandaan na, meron yung P. Ngayon, ang next dito, so, kailangan kasi dito, ang material lang ay P. Kasi nga meron yung cube eh. So, yung 4, para matanggal, so, divide natin both sides by 4. Ayan. So, meron tayong P cube. So, 864 divide mo sa 4, meron kayong 260. Ayan. So, ngayon, ang kailangan natin ay yung P or number of people. Pero meron kayong Q. So, paano matatanggal yung power? Para matanggal yung power, kailangan natin ng roots. Pero syempre, dapat yung roots katumbas no power. So, ibig sabihin, para matanggal yung power of 3, kailangan natin ng ayan, kailangan natin ng cube root. O kailangan din natin ng roots na merong 3. So, ibig sabihin, dito, nag-cube root kayo. So, sa kabila, gagawin nyo rin. Sir, bakit po? Kasi sila ay equal. Kung anong ginawa mo sa kabila, gagawin mo rin sa kabila. Ngayon, yung roots at saka yung power ay matatanggal. So, ang matitira ay P na lang. Ayan. Ngayon, ano ngayon yung cube root? Ayan. Na 216. Okay, so the cube root of 216 is equal to 6. So, ibig sabihin, the number of people are 6. Ayan. So, bali dito, ito na yung dito sa direct natin. So, ang next natin is yung inverse. So, re-remind ko lang, kung medyo nalilito, pwede nyo i-remind. At mapapansin nyo dito, pag tumataas yung isa, tataas din yung isa. Yun yung tinatawag ng direct. So, ibig sabihin, pag umangat yung isa, aangat din dapat yung isa. Pag bumaba, syempre, bababa yung isa. So, yun yung sa direct. Okay. So, next tayo. Ayan. So, bali dito, doon tayo sa next natin, yung inverse. So, same pa rin tayo. Meron tayong dalawang example for inverse variation. So, ayan. So, sa definition ng inverse, bali dito, ito yung kabaliktaran ng direct. So, meron tayong diyang y is inversely proportional to x in where there are non-zero constant. So, since na ito yung kabaliktaran, kung sa direct siya ay naka-multiply, sa inverse siya naman ay naka-divide. Ayan. So, bali sa inverse, meron tayo diyang y is equal to k over x. So, same pa rin, yung k hindi siya nagbabago kasi nga ito ay constant o proportionality o variation. Pero yung y and x, pwede. Ayan. So, gusto ko lang i-remind sa inyo, kung sa direct, ang isang variable ay tataas, kailangan din tumaas ng isa. Sa inverse naman, kabaliktaran. Pag tumaas yung isa, bababa naman yung isa. Ayan. So, ganito yung case dito. Okay. So, dito, sa first example natin, meron tayong graph C is inversely proportional to the cube root of D and C is equal to 12 when D is equal to 27. So, what is D when C is equal to 4? Ayan. So, first step, statement. So, meron tayo diyang C is inversely proportional to the cube root of D. So, meron tayo diyang C inversely. So, meron tayong A over. So, cube root, ayan na, cube root of D. So, ibig sabihin, meron tayo cube root of D. Ayan. So, ganito yung magiging equation natin. Okay, so next tayo. Second step. Okay, so ang second step natin dyan, so dito ko nilalagay yung second step. So, second natin, meron tayong C is equal to 12 when D is equal to 27. So, ang C daw natin is 12. So, K over cube root of 27. Ayan, so next tayo. So, 12 is equal to K over, so, cube root, gumamit ng calculator para mabilis. So, ang cube root ng 27 ay 3. Ayan. Then, sa basic algebra, yung whole number automatic may denominator na 1. So, since na ito ay may equal at sila ay naka-fraction, so, pwede tayo mag-cross multiply. So, sa cross multiply, so, 12 times 3 is equal to A times 1. Ayan. So, ngayon, meron tayo dyan 12 times 3. So, meron tayo dyan 36 is equal to 8.
Ayan. So ngayon, yung last step natin, find the missing value. Ang hinahanap, what is D when C is equal to 4? So same tayo, gagamitin pa rin natin yung ating equation. So ang hinahanap dyan ay D. So meron tayong C na 4 at meron tayong A na 36. So ang hinahanap yung D. Pero meron siyang cube root. Pero yung cube root okay. So whole number over 1, then cross multiply. So bali dyan, meron tayong 4 times cube root of D is equal to 36 times 1. So, tuloy ko lang dito, tuloy ko lang. Ngayon, so yung case dito, pag binultiply natin to, so wala namang pagbabago. So meron pa rin yung 4 cube root of D is equal to 36. So ngayon, yung case dito, kailangan ng matira lang ay yung D. So para matanggal si 4, divide natin both side by 4. Ayan. So matitira na lang dito ay cube root of D. Then next natin, so meron tayo dyan 36 divide 4. So bali meron tayong 9. Ayan. So ngayon, yung kanina meron tayong power. At yung power na yon para matanggal, kailangan natin ng roots. Yung case naman dito ng kabaliktaran, meron tayo ditong root. Ang kailangan naman natin ay power. So since na ang root natin ay 3, ibig sabihin ang power na kailangan natin ay 3 din. Ayan. Kasi nga dapat balance. Kailangan equal sila. So yung case dito, magpa-power of 3, may equal. So gagawin mo rin sa kabila yung power of 3. Ayan. So bali yung cube root at saka yung 3, matatanggal. So di na lang yung matitira. Then, 9 raised to 3. So hindi yan 9 times 3 So bali meron tayo dyan 7 to 9. And that is the final answer. Okay, so next tayo, number 2. So the height of the tower values inversely as the fourth power of its width. So the height is 5 when its width is 3. So what's the height if its width is 5? So dyan, hindi ko na sinama yung measurement kasi nga naman, hindi naman natin siya totally gagamitin. Ngayon, yung case dito, wala kayong kahit anong variable na C o kaya D. So ibig sabihin kayo mismo yung gagawa. At dito, meron tayo ditong height at saka width. So, ibig sabihin, ang gagawin ko, yung H, ito yung gagawin kong height. Ayan. Then yung W, ito yung gagawin kong B. Ayan. Ngayon, first step. First step, statement into an equation. So, the height, meron tayong H, varies inversely. So, K over as the fourth power of its width. So, fourth power. Meron tayong W raised to 4. Ito yung ating equation ngayon. Next tayo, number 2. So, second step, find the constant. The height is 5 and width ay 3. So, ang height natin is 5. So, K over, ang width natin ay 3 raised to 4. Tandaan na, ito yung equation. Meron siyang power of 4. Ngayon, meron tayong 5 is equal to K over. So, yung 3 raised to 4 natin. So, tandaan na, hindi yan times 4, kundi raised. So, bali dyan, meron tayong 81. Then, over 1, cross multiply. So, 5 times 81 is equal to K times 1. So, meron tayo dyan 81 times 5. So, 405 is equal to okay, so ang last step natin, so gagamitin natin yung equation. Ayan. So ang last step, what is the height? So height ang hinahanap if its width is 5. Okay. So height ang hinahanap, ang K natin, ito yun. So 405 over, ang width natin is 5 raised to 4. Ayan. So height ang hinahanap, so 405 divide 5 raised to 4. So, bali dyan, meron tayong 6 to 5. So, ang height natin, so 405 divide mo by 6 to 5. So, bali meron tayo dyan, naka-decimal, pwede nyo namang i-round off.
And to nearest 100, so meron tayo dyan 0.65. Alright. So, bali dito, ito na yung magiging end ng ating video lesson. So, na-meet natin yung mga objective na differentiate natin yung direct from inverse and vice versa at na-solve natin yung problems involving direct and inverse. So, I hope na may natutunan kayo. So, thank you for watching. Bye!